tingnan mo. Oh, tingnan mo. So yo, what's up guys? Good morning! Here we go guys, pupunta kami ng Sapa ngayon. So ang gagawin namin doon ay mamamana kami ng isda. Napakaraming isda daw doon guys. So here we go, ang Team Spurs. Ayan, nakauna na guys. So mamaya guys, papakita namin yung aming mga kuha. So here we go! Guys, natin yung ano guys, kilos guys. Nagpaak. Bing. Namatakay. Nag-away. Nakis. Nag-away guys. Tingnan mo. Nag-away yung dalawa isda. Dalag. Oh. Wala. Bulira, buhi gili ay. Wala na. Bulira, mapagipana, turo kasabaw na ta. Buwi. Halok ba? Yan guys, yun yung una namin. Unang spot namin guys. Akala namin patay na eh. Ayan, tignan mo. Wala na. Gruman sila sana all. Go, tapos na. Ayan. So yo, what's up guys? Nakaantay guys kasi yung mga tropa guys, ayan naka-operate na sila. So napakarami dito guys. Yung mga isda dito guys, nagpipistahan daw sila. So titingnan natin ngayon, obserbahan natin sila kung paano sila makakuha. Kung makakuha ba talaga sila ngayon. So this is Boy Gahe. Don't forget to like, comment of course, and follow, subscribe my YouTube channel Boy Gahe. And follow my FB page Boy Gahe pa rin guys. So, here we go guys, and dito na tayo sa ating mga tropa. Here we go! Bingo guys, bingo! Bingo, ayan. One shot, one kill. Kita be. Picture. So kita mo yan guys. Oh, wow. Picture. So napakalaki guys. Mga 5 kilo siguro yan guys. Meron siyang pala. Wah, tilapia. Dilaps na. Sarap guys. Napakalaking tilapia guys. Wow. Shout out. Okay. Oops. Bigyan na ni. Dalawang piraso guys. Tugbaw na ni sir. Napakalaking tilapia guys. Katawa oh. Ipasog ba to ani katawa. Presko kayo tanaw dito si forma. Kapay dubok ko.
napakalaki. Ligtas. Walang ligtas. Ligtas, mga katusok. Katusok daw. Oh. Ayan. Oh. Sobrang laki yung natusok. Wow! 4 kilos oh. Napakalaki guys. Laki ng mga huli namin mga katusok. Sana all. Sana all. So yo, what's up? Good morning guys! Andito naman kami sa sapa ng Consuelo. Team Burlasoy, Team Spare. Ayan. So, dito kami guys, pumana kami dito. Kasi maraming isda dito, haluan, pantat, hito, o paitan. Oh guys, dito kami guys, oh. Mga diver namin guys, hired na from USA, United Kingdom, South Africa. So medyo laming kami ngayon guys kasi yung huli namin sobra 3 kilos alanganin sugba. Ano request be? Request. Kalang 1 kilo lang migaw, isugba na to migaw. Ay lang 3 kilos. Ang ginawa namin guys, naglagay kami ng lambat doon. Ako guys, dito ako maghaharang, papunta ako sa yung ilalim ng pukot. Hindi ito nakikadan si basta pukot. Paki-explain mo, hindi namin alam kung paano gawin be. Hindi namin alam itong pukot, basta ang sa amin pukot. Hindi kuno ko'y katngadan, basta pukot. Hey yo, si Jumpio guys is on the house. Kaya ako guys, wala akong ginawa kundi magpa-char-char lang. So, what's out? Naginulsol ang nakabuhi ang iyang nga karpa. Tumakbo naman. Tama pang sugba guys. Huwag mo malikta rin to eh. Na Wala kong kuwan pa na to. Ano ta? Mas dako ni. parehas. Para ka na kuwan to. Bakit maula? Lubong ang puti. Ginawgasan na butang basta pukot na. Tanggal. Yan. Lupad na pud na. Hindi pa na magkuha si Junpyo Oh, na. dami ko. Ayun. So dito guys, meron rin abalang-abala si Junpyo guys. Ang hasang niya. Oh, tingnan mo. Sang niya. Oh, tingnan mo. Oh no. Wala pa do. Tunga-tungikan ba? Ka, no? Lupad no? Dako ba? Oh, Wala yun pa do. tao. Oh, grabe mga isda. Guys, tumatalon sila guys sa may lambat. Basta na pukot lagi. Ay, lubog ang kilid to eh. Ang sarap. Para makakain si Tignan natin Joseph the Great. Oh. Dalawang piraso na yan guys. Ang laki-laki guys. Dapat malakas yung hininga mo, mga 30 seconds, 40 seconds. So, ayan. So guys, nakuha ni Jumpyo kanina. Ayan. Yung kinagat niya. Nakahuli pa. Ay! Nahuli na nakabuhi pa. Walang ligtas sa mga baboy halas. Karon. O tutorial paano paglagay ng PC sa ano? Ay, kilo ang ginakapin ba? Kilo ba? Ganito guys oh. Ah. Lagay mo na ang isda bago kunin yung Ito, kanina kalapos. Oh, makinig kayo guys. Yan. Pasok sa Yan lang guys oh. Para safety siya ba? Para Buagi ra na kayo. pasok sa may hasang. ganyan guys oh. Silain Wala mo. nang kawala. Sa atin na yan. So yo, what's up guys? Kakain na kami guys. Meron kami huli. Dako gida. Ah. Buhay. Kilo ni kapin. 10 kilos na aspa. Ito lamiana ang katano yun pa na. Di mga po kayo. Walang katapos ang inihaw guys oh. May inihaw pa doon. Hello mga dito daw. So tatawid sila guys, hindi sila tatawid, sila makatikim ng tilapia.
Alang-alang sa tilapia guys. Kulang nagbublog ba? Kung salong, nagbublog ito. Edward. So bahay na kayo na nabuk na sila? Sige, kaya ko pastan. Kan mga tumawan guys. Abot yun mo. Aling na to kay, ganun ako. Ganun ako. Kita pa po. Kanan dako yun sa mga bisita. Mahurot ang dako, Sep. Kanang kamay-kamera, di na mahurot. Kita pa po. Lungan na mo. Pagka mo sa magtubig ito ka. Tama ko ka pa, oh. Ba, pastilan. Ano na pagtira sa imbis part? Ano? Anong imbis ko no? Jeremy sat on a blue box. So guys, the trip is so meron kaming isang ang bigat guys, 5 kilos yan guys, 5 kilos yan ha. Legit na, legit. Tapos, asan tong isa? Meron pang, ano masasabi mo, Migs? Walang pakaw eh. Pakaw. Ito guys, dalawa. Parang, 6 kilos, parang 3 kilos nga po isa. To. Meron pa dun guys, napakalaki. So, tingnan mo, parang karabaw yung tali niya, Ito pa sa buwan. Hindi talaga nagkumpiyansa guys, parang karabaw yung tali niya. Oo. Isa may mga basa na Ligtas ang may alam guys, okay ang team na ito. Yes. Kanya-kanya na silang tikal guys, So that's all our trip for Sundays. Good morning and good afternoon. Tapos na kami kumain guys. Don't forget to like, comment, of course, subscribe my YouTube channel, Boy Gahi. Smile! Hi, sabi hi sa, one time, hi! Gutom guys, gutom. So that's all. God bless and bye-bye. Ito po si Boy Gahi, nag-iwan ng isa kasibihan. Huwag tayo magsibing kayaman at mga bagay sa lupa. Bagkus gumawa tayo ng mabuti at may pag-ibig. Yan, ang kayaman ay buhay sa langit. God bless and bye-bye.